Kumusta mga lods? Okay, dito ulit si Boy Tapyas sa ilog para maglaba naman tayo ngayon guys. So tayo lang mag-isa ngayon dito. At syempre katulad ng dati, gagawa na naman tayo ng ano doon, ng umpok ng mga bato. So ano medyo mababaw na kasi guys. So kailangan nating maghuhay konti at gumawa ng paglalaban natin doon sa may tubig, no? So tara. Umpisa na. Lods, ito na yung ginawa natin. Yan. Yan, pwede tayong kumuha ng tubig sa pagitan nila kasi mas malinaw na. Bale, kung nakita nyo kanina, ginaganon-ganon ko yung mga bato para matanggal yung mga parang lumot guys. Ito mga lods, yung mga parang lumot para maanod. So okay, umpisa na natin guys. Pwede nang sabunan. Medyo madami yung natin, medyo madami yung lalaban natin. So makatatanghaliin tayo dito. Di pa naman ako nagbaon ng ng merienda sa tubig. So bibilisan ko na lang. Pinili ko dito sa ilog kaysa sa poso kasi dun sa poso kasi medyo nagyayelo yung tubig, guys. So mas maganda dito, wala nang igib-igib. At ang pinaka ko talaga dito, dahilan din ay mapatuyuan ko na ng mas mabilis dito kasi dyan ko na lang ilalatag sa mga batuhan yung mga damit, guys. Yan guys, simple lang po yung dito, yung buhay. Kung gusto mong mag-igib sa sa poso, maglaba, pwede. Pero kung gusto mo sa ilog, pwede rin. Yun nga lang, mainit. Tulad ngayon. Yan, tirik na tirik yung araw, guys. Okay, shout out po sa lahat ng mga taga-probinsya na nakaranas nito o kaya yung mga nasa city ngayon, nasa ibang bansa na parehas nakaranas ng ganito. Maglaba sa ilog, mga ganon, nagpipiknik. Yan. Shout out po sa inyong lahat. Magandang araw po at mag-iingat po tayo palagi. Pasensya na po, hindi po ako hindi po ako ganoon kagaling maglaba. Mga lods, tapos na nating sabunan yung yung mga damit sa isang kumot. Ngayon, ang gagawin natin dahil maganda yung sikat ng araw, uunahin na nating banlawan at isampay sa mga batuhan, guys. Kasi itong kumot baka matagal kasing matuyo. So yung ibang damit na na naiwan, mamaya na lang, for second batch na lang po yon. Yun nga, sayang yung araw, guys. So umpisa na natin magbanlaw. Dito na tayo dito na tayo magbibilad ng mga damit. Yan. Okay. Yan, malawak po 'to. Yun. So yung puti hindi natin idiretsang ilalatag sa may batuhan kasi baka may kumapit na dumi. Bale yung kumot na lang yung ilalatag natin, guys.
Yan po yung mga sinampay nating mga damit. Yan, tutuloy na natin yung yung mga natitira pa lods. At mainit-init na, oh. Kita nyo naman. Weather check. Napakaganda po ng panahon para sa mga mga nagbibilad po ng mais at palay. So ngayon po ay anihan na ng mga mais at palay, bali nagsasabay po yan ngayon. At sana rin kahit mga gabi ganon, umulan naman para sa mga mais, no, para pantay po sana. Nakakapagod mga lods. Yan, nagpapahina sa atin yung si Haring Araw. Bale, tapos na nating labhan. Yung nakalimutan ni Kuya Gay Lusak na bag niya, andito, nilabhan ko na rin. So, isasampay na lang po natin to. At di ko alam kung parang nagkataon lang, pero parang nangyari na to last year. Saktong patapos ako maglaba, guys. Yan. Para parating naman si Kuya Gay Lusak. May dala-dalang kaldero, baka magluluto kami. Wala pa naman akong dala dito. So bilad ko lang to sa sa may mga batuhan. Let's go. Sino si? Ay, banda lang. Sana pumunta. Okay, tapos na po. Yan, medyo tuyo na nga yung mga yung mga naunang sinampay natin. Yan. Sakto yan mamaya. Yan, nagprepare na si Kuya Gay Lusak sa mga dinala niya. Okay, last na labahan ko, guys, yung mga na lang, yung bag pala. Isang piraso na lang yan. So, rats. Kala ko di ka napupunta Wala na naman, iba na naman to. Oh, ano to, espada. Grabe, oh. Grabe, oh. Oh. May karne pa dito. Birthday mo na naman. Hindi. Birthday. Hindi, kasi yan, siyempre. Hello mga lods. Ayan, katapos namin ni Kuya Gay Lusak kumain. At siyempre busog kami. Nag-ulam kami ng cauliflower. Merong merong karne ng baboy. Yan, tapos merong espada, sinigang. Tapos yung karne namin, puno yung kaldero pero konti lang yung naubos. Actually marami yun, maraming naubos, kaya lang dadalawa lang kasi kami, kaya hindi halatang marami, no? So kung gusto nyo panoorin, guys, punta kayo sa YouTube channel ni Gay Lusak, yan. At mapapanood nyo yung pagmukbang namin, kung paano namin hinanda at niluto yung mga kinain namin kani-kanina lang. So guys, dahil mainit, yan, 1:30. Maliligo-ligo na muna ako para malamigan at mamaya kunin ko yung mga nilabahan. Okay mga lods, tara dito sa labas. Yan, si Gay Lusak, pinuhugasan na yung sandok. So dito tayo sa tubig. Maligo na tayo. Ito yung sabon sa kanan natin, shampoo. Saan kaya? Yan. Grabe, may nangingis na siguro sa kasi may mga bula-bulang guys, na anod. Yan, dito tayo. Wow! Diba? Mga lupit. Ang sarap. Ay! Buti nagdala tayo ng shampoo. Para dumulas-dulas din yung buhok natin na kulot. Ay.
Sarap guys. Nakaligo na tayo ngayon. Kukunin na natin yung mga yung mga binilad natin ng damit. So, tuyo na yung iba, yung mga jacket medyo hindi pa. Yun o. Yan. Mga butas-butas na damit. Tuyo na kaya to? Tuyo na. Pwede na. Okay mga lads, tupiin ko lang yung mga damit at ilagay sa sa palanggana. At maya-maya uwi na kami ni Guy Lusak. Andun pa siya, maliligo pa siya. So okay guys, hanggang dito na lang. Maraming salamat at patuloy niyo akong tinutulungan, sinusuportahan sa aking YouTube channel at Facebook page na Boy Tapyas. Yan, ingat po kayo palagi at maraming salamat ulit. God bless po.